Isang shuttle doon. Sino pong kumuha doon sa shuttle ko? Yung isa, yung pinakauna, hindi natin binili. Ah, sabi nga. Kakain ka? Kung inulo mga tapos ako, hindi nyo hinintay. Uy, kasama ko yung kain si Gago eh. Ha? Oo. Pasok ka ngayon? Parang may naggamit dyan. Dito tayo gamit. Sige ah. Bagay yan. Anong phone mo? 12? Alin yung ano, yung 6, ay yung 8, 1 to 8? 6, 1. Ah, 6, 1.
Gab, mamaya wala nang third set ha. Ano yung kakapakit lang natin nila nun? Walang bubo. Kuya. Ano tayo na tayo? Okay niya, ang tanong ko
Bira ang sweet-sweet nyo.